Hi guys, welcome to my another vlog. This morning guys, pupunta ako ng post office sa city. May kukunin ako kasi may dumating sa akin na ganitong card. Na may i-claim daw ako na na isang parcel. So, di ko alam kung ano 'yon at di ko alam kung saan galing 'yon. So, tingnan natin mamaya guys. See you later. Before ako umalis, guys, i-set up ko muna yung yung face shield ko dito kasi hindi kami allowed na sumakay ng public vehicle, jeepney or taxi kapag wala kang face shield. So, ko muna ito siya. I-assemble ko muna para may masuot tayo. Ito siya, guys. Ito yung niya. Ito yung frame niya. Ayan. Parang eyeglass lang siya. Saan ba yung film? May film kasi siya dito na na protection. So ay, hirap naman tanggalin ito. Ito. Ayan. Ayan siya. Kunin mo siya. Alisin mo siya. Tapos may sa kabila pa yata. Back to back yung film niya na na protection. Ayan. Ayan. So, clear na siya. Tapos, ano ba to? Ilagay ko to. Ganito. Ayan. Idikit ko lang siya. At saka i-seal ko siya. Ganyan lang. Pero guys, hindi ako comfortable dito. Kasi parang hindi ka na parang kulang ka na sa oxygen, tapos may mask ka pa, tapos naka-face shield ka pa. Hindi talaga komportable. Pero wala tayong magawa kasi mask daw ito. Ayan. Ayan na. Try natin. Ayan siya, guys. Very uncomfortable talaga siya. Nanay. So, ganyan siya. Ayan na. Ready to go na tayo, guys. See you later. Nandito na ako sa city. Tingnan nyo guys, ang ganda. Wow! Ayan, tapos yung post office nasa likod. Ayan. Pakita ko muna sa inyo tong ganda. Dito ako dadaan. Ito yung
pwesto dati ng ano ng Freedom Grandstand, guys. Kaya lang inilipat na siya doon sa ano sa likuran. So ginawa itong ano ngayon amusement park. Wow! Tapos kung mahilig ka mag-chess, guys, punta ka dito. Dito may ano, may chess table. Ayan. Wow! Ayan siya. Yung post office sa likuran lang, guys. Kaya punta tayo doon. Ayan, ito na siya. Pasok tayo. Good morning. Ito na, guys, na-claim na. Tingnan natin mamaya yung ano yung laman. See you again later, guys. Tapos watch for my next vlog unboxing this parcel. Tingnan natin kung ano yung laman. So for now, uwi na ako. So don't forget to like and subscribe to my channel. And click the bell icon, guys, for notifications. Have a good day. Bye-bye.